Mula Alaminos City ay pinuntahan namin ng matalik kong kaibigan ang bayan ng Agno. 33 kilometers lang ito mula sa Alaminos City. Tara, samahan nyo kami at sabay-sabay natin tuklasin ang natatagong ganda ng Bangol Crags. Ito ang Bangol Crags. Ang Bangol Crags ay isa sa pinakamalayong lugar sa Agno, Pangasinan. Simula Maynila papuntang Agno ay humigit kumulang 6 hanggang 8 oras ang layo nito. Maaaring medyo mahirap puntahan dahil walang sementadong kalsada ang lugar na ito. Ngunit kapag ito ay narating mo na, tiyak ay matutunghayan mo ang mga crags na nakakamanghang tanawin ng lupa at dagat. Maganda ito para sa mahilig mag-adventure. Siguraduhin lang magsuot ng sapatos o makapal na tsinelas kapag pupunta dito dahil sa matutulis na coral rocks sa kahabaan ng pathway. Alright, good afternoon mga tol. Biyahe pala ako ngayon, papunta kaming Agno ng dati kong tropa dito sa Alaminos. Yun yung best friend ko nun, si Michael. Ngayon lang kami magkikita after 2016 pag-graduate ko. Punta ko muna siya sa bayan, doon kami magkikita. Alright, dito pala ngayon magagaling sa Barangay Tangkarang sa dito sa Alaminos City, Pangasinan. Nandito pa kami ngayon nag-i-stay bakasyon lang. Ang araw pala ngayon is October 30. Ayan, botohan ngayon. October 30, 2023. Ayan, ang oras natin ngayon 12:50 PM. Ayan, bali ngayon lang uli kayo makikita ng tropa ko na yun. Classmate siya dito nung high school noon. Nag-aaral kami sa Alaminos National High School. Ayun, second year high school kami naging mag-classmate hanggang pag-graduate. Ayun, naging tropa ko na siya noon. Naging kadikit ko siya. Bali ngayon napapasyal ako dito sa Alaminos kasi pagka-graduate ko noong 2016, graduate kami nung high school. Yun na yung huli pagkikita namin. Nagkahiwa-hiwalay na kami. Ako umuwi na ako ng Maynila, sa Manila. Doon na uli ako nag-aaral ng college. Tapos ngayong nakalipas ng 2016 kami graduate, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Ayun, bali 7 years na kami hindi nagkikita. Ngayon magkikita kami ngayon. Tapos sakto na yung una kasi inaya ko siya noon. Sabi niya wala na daw siyang motor. Dati rin siya naka ADB na 150. Kaya inaya ko siya mag-rides na. Sabi niya wala na siya motor, na benta niya. Tapos nung sumunod na araw yun, nagkausap uli kami. Sabi naman niya pwede doon siya makahiram ng motor, yung dati niyang motor, yung smash ata yun. Bali natuloy ngayon. Siya na pinag-set ko kung saan kami magkikita. Ayun, sa bayan ng Alaminos kayo magkikita. Tapos sabi niya rides daw kami yun sa Agno, Pangasinan. Siya nang bahala sa kung saan lugar kami mapunta. Papasyal na kami dagat, diligo kami. Bali yun lang mga tol, i-update ko kaya pa nagkita na kami para ma-share ko ito yung adventure na solo adventure ko. Wala kasi OBR ngayon kasama ko yung kapatid ko. I-share ko yung lugar na pupunta namin mamaya. Ayun lang mga tol. Alright, nandito na tayo sa ngayon, bayan ng Alaminos. Kikitain siya sa water district daw. Dito lang banda yun tinignan ko naman nakahapon sa Google Maps. Ayan, malapit-lapit lang. Baka nauna na siya or ang usapan kasi namin 1 PM tapos biyahe na. Siguro nauna na siya or ako sino mauna sa amin. Ayan, dito na yung bayan. Ito yung sa City Hall, Alaminos City Hall. So ito yung ganda rin. Dami na rin na bago dito, kaya medyo na rin bago din ako. Wala pa siya. Dito ko na lang siya hintayin. Wala pa yung tropa. I-chat ko muna siya.
Chat muna natin. Hintay na lang muna natin siya. Offline na eh, baka bumabiyahe na yan. Right. Eto na. Laki na tinaba mo. Laki na tinaba mo. Ba't binenta mo yung motor mo? Wala, hindi ko na nagagamit eh. Hindi mo na ginagamit? Oo. Gwapo yung motor-motor ah. Kakaano lang. Pero ilang buwan na yan? June ko nakuha. Ay, June. Galing mo na to ano. Hindi mo ginamit yung ano, yung Mio mo. Eh, ano pa lang siya eh. Pangalawang beses ko pa lang malalayo to eh. Ayan. Oo. Ilang pa tinakbo? Ano pa lang? Kompleto ka, nagbablog ka na ba? Oo, nag-vlog na ako. Ayos ah. Bagong-bago pa. Pinatapasan mo na to? Hindi. Ay, oo, pinasagad ko na. Hanggang ano lang. Parang 2 cm lang yung nabawas sa ano niya. Wala, ito na lang gamit yun. Hiram ko pa, parang may pundok. Yan. Kaya puro puti. Oo, pero ano, umabot naman sa malayuan yan. Oo, kaya naman. Ba't ginayta yung motor mo? Wala, hindi ko rin gano'n nagagamit na eh. Ano bang trabaho mo yan? Ito lang din ako sa Nagepet. Nagepet? Oo. Ano yung sa ano, silahan nyo? Sana yun, sa app na yun. Oo. Ayos ah, magkano bili mo dito? Ano yan, trade ride? Trade code? Trade code. Trade code. Para sa ano, rides? Okay, ganda eh. Saka sa ano, navigation mo. Oo. Paano, tara na? Ciao, tara na. Doon na lang tayo magkwentuhan. Oo. Sige, sige. Ikaw na lang sundan ko ah. Oh, sige. Para ma-enjoy mo din doon. Sige, sige. May oras pa. Try kita pasyal sa Dasun. Sige. May sutik mo. Eh, dito na yung kasama ko. Ang gamit niya lang ngayon, Smash. Dahil ano, pinenta niya na daw yung ADB niya dati. Pero kukuha din niya ngayon ng ano, bagong motor pagka ano. Sundan na natin siya guys. Ayan. Di wala kung gaano kahaba yung ano, biyahe namin. Pero sana ano, maayos, may enjoy. Sabi niya papasyal niya pa daw akong Dasol. si ano, Michael, nakakamiss din tong tropa ko na to eh. Ito yung naging kasangga ko talaga nung nandito ko sa ano eh, Pangasinan. Pupuntahan natin ngayon mga tol, ano daw, dagat daw, pwede daw liguan eh. Eh hindi pa ako nakakapunta ron, hindi ko rin alam kung saan eh. Bahala na si ano, tropa natin si Michael. Ayan siya ang sinusundan natin ngayon. Alright, sarap mag-rides pag ganito. Time check natin ngayon, 1:16 PM. Siguro baka mga 2 nandun na tayo sa pupuntahan natin. Welcome to Bani. Ganda rin sa lugar na to, Bani, Pangasinan. Bukid na bukid oh. May mga bundok guys oh. Maganda. Sarap mag-ride eh. Bali dalawa lang kami ngayon mga tol. Wala na ibang kasama na eh. May mga pamilya na rin eh. Buti ito si Michael, nandito pa rin siya sa Alaminos. Ewan ko, ayun, hindi ko rin alam kung may asawa na rin siya ngayon o kung sino ang girlfriend niya ngayon. May church din sila dito sa ano eh, sa Agno. Tapos nasa DepEd daw siya ngayon. Galing na spirit to si ano si Michael. Senya si mga gustong spearhead yung may mga pagbigay ng senya sa likod mo. Talagang andun yung point na ginagabayan mo yung pasanuran mo. Paway na kami ng Pagno doon kasi sa kabila kanina. Yun yung papuntang Bulinaw. Dito kami Pagno kami, Agno, Pangasinan. Alright guys, may bangkingan din pala rito.
Ganda ng daan dito, first time. Oh, may enjoy talaga natin tong lugar na pupuntahan natin. Time check natin, 1:33 PM. Alright. Ganda ng daanan. Ano na pala to? Agno no? Ayan no. I love Agno, home of the Umbrella Rocks. Ayun yung sa dagat na ano, na may rock formation. Yun yata yung ano nila rito, sikat na pasyalan sa Agno. Correct nyo na lang ako guys kasi wala akong idea sa lugar ng Agno. Agno Pangasinan. Ang ganda ng daanan dito, sulit oh. Guys, tignan nyo naman to oh. Grabe, solid. Para ka nasa ibang bansa eh oh. Ang lawak ng lupain dito. Ganda guys oh. Oh, grabe. Tanggal stress talaga. Lawak na ano rito. Mukhang bagot daanan na to ah. Dagat na. Sulit. Ganda eh no. Yung lugar na yan no. Yung sinasabi niya, daming daanan, dagat. Ganda. Right guys, namumuo na yung sama ng ano, panahon. Dilim. Ito dagat na to guys, dagat pa to. Karaktong yata ng dagat na to, yung ganda oh. Solid guys. Tabing dagat talaga. Ganda. Mag-road widening ata rito ha. Yan mga tol oh. Dagat na oh. Diba? Ganda pala rito sa Agno. Tabing dagat mismo yung pupuntahan nyo. Ako. Ganda, lamig ng hangin no? Dahil sa tubig din. Alright guys, time check tayo ngayon, 2:11 PM. Mabaybay pa rin kami. Medyo liblib na itong lugar na pinuntahan namin. Ayan, Plameria Resort. Ganda rin. Kung ano nila yan, swimming pool din siguro. Sabi ni Michael, ito daw kasi lugar na to hindi daw gaanong pasyalan pa, pero maganda daw dahil nga medyo liblib. Tapos ngayon nga hindi pa daw masyadong maganda yung daan, may rough road pa daw. Kaya ano, yan no, dagat na yun guys. So yun nandun no, kita nyo. Maganda na rito, lamig dito, liblib na liblib eh. Yan guys, ang ganda ng ano ba to oh. Ayan, ito na yung sinasabi ni ano Michael na semi off-road na siya. Pero yan, nakadesenyo nga ADB natin dito eh. Ayan, chill ride lang guys. Ito yung medyo off-road na siya pero ang ganda. Ayan, carry light lang naman. Eh guys oh, ganda oh. Dagat na. Okay, solid. Oh, medyo pakyat. Sarap talaga na EDB pag dito nilalamisan na yun. Yan, off-road. Pero mo, naka-smash lang si Michael. Tayo naka-ADB. Ang advantage lang ng ADB natin yan, ganda-ganda yung shock sabay sa off-road. Kaya pala hindi gaano kilala to kasi yan, ito yung estado na nadaanan natin mga tol. Kung gusto nyo pasyalan to, may share ko sa inyo. Hindi ko pa alam yung pangalan ng beach eh. Hindi na gaanong kita dito tol kasi maraming tumubo. Dito ka nagpicture dati? Oo, dito banda. May barko dyan no, na ano ay, sumadsad? Na hindi na makalis dyan. Kilala mo si Gino? Gino? Yung Gino na nagbablog? Hindi ko pa na ano. Yung gamit niya
bike. Hindi pa eh. Naka-IDB din yun. Pumunta siya dito. Ah, binalag niya rin ta. Kita ko yung barko dyan na ano. Hindi ko pa na ano. Ah, dito pa yung barko. Dyan, kapit. Yan natin. Ah, sige. Ganda. Puntahan mo natin yung pupuntahan niya. Loko-loko to si Michael, sabi niya pwede daw liguan pero napakalalim. Ha? Barko, Ah, yun nga, sumadsad no? na ano na yan, nakahoy na yan. Kaya ganyan, maliit na. Ubus na no? Nabenta-benta na. Oo, kinuha yung mga ano. Kalas-kalas na ganun eh. Ganda, laki. Kita natin yan doon no? Kita yan doon, oo. Ah. Ito guys yung ano, kung gusto nyong pasyalan to, ayan lang. Ito yung tatakin yung daan. Off-road. Loko-loko to si Michael eh. Sabi niya pwede daw maligo doon. Tapos sinanong kung marunong ako lumangoy. Eh, hindi ako marunong lumangoy mga tol. Mahilig lang tayo kaya sumama-sama sa mga ganyang galaan. Ganda guys oh. Grabe yung view no. Tapos sabi niya malalim daw kasi ron, pero pwede daw maligo. Hindi na ako maliligo pag ganun. Ang lalim pala eh. Tinatalunan daw nila yun eh. Sabi niya okay lang daw yun. Ah, dito natin iwan to. Ito muna. Alam mo na lang yan, tol. Oh, sige. Fight mo na lang mabuti. Okay. Ito wala naman dito ang nagtitrip. Pero mas maganda lang secure. Off-road din nalakad no. Pwede dito ipasok yung Ay, hindi ko papasok yung motor sa ganito. Saka yung ano, sabit-sabit yan dyan. Kawawa mo pag dito. Na ano, kung masailang ka, no? So, siyempre kung maalaga ka talaga, hindi mapasok ka. Liblib talaga siya, no? Ha? Liblib, no? Pero may mga tao din pala, no? Pag mag-isa ka rito, parang nakakatakot, no? Parang kaya pala wala akong nakita nagbablog dito pag isa. Dadayo ka Metro Manila, tapos dito ka, no? Pagkaan. Ang magandang pagkaan. Hindi pa kilala, no? Lakas. Talaga. Pag ganyan pa naman dadaanan mo, malamang yan. Pagdating mo rin sa dulo, maganda talaga eh. Ayan na, makikita nyo guys. Sulit oh. Pakaganda. Pero wala pang tawag sa beach na to. Ano? Bangol. Bangol? Bangol Beach. Ano? Bangol? Bangol. Bangol. Magkaroktong. Bangol Beach. Pala yun, nakikita ko sa vlog yun eh. Yan yung part na mabuti na yan. Oo. Abagatanin Beach. Dito bihira lang pupunta dito kasi usually dito nagpe-print up. Dito maganda mag-print up. Picture lang. Yan, sa baba. Ito. Mas mabagsakan mo ano eh. Oh. Ito malalim din ito. Lalim. Hindi ako tumatalon sa ganyan. Pero ang ganda oh. Basta. Ay, ano ko lang yan. Ano yan? Gana na yun. Guide nila. May kulungan na isda sa ganyan. Parang paano. Ah, para ano? Kaya balikan na ganito. Ganda. Makikita yan eh. Ang dami no? Dami, nandito. Ayun, oh. Sa ilalim, oh. Dami to, oh. Hindi ba babagsak yung ano, bato na to? Hindi naman. Magsak matututok ng lumang. Kasama tong helmet to, ligo talaga. Mas Taas eh oh. Baba tayo. Ligo ka talaga dyan. Lalim yan eh no? Ayun, oh. Oh. Grabe yung buga niya, no? Ligo, oh.
Oh. Sumalpo ka sa bato, patay ka na. Papakitang gilas na ito lang. Diyan kayo tumatalon? Oo. Pero pag ganito tol, safe yan. Kasi gumagano lang naman yun. Mga tangat lang. Messing with my head again. You had your heart set on me, but these feels they come and go, and they come so easily. Tell me what it is about you that I can't forget, but you're breaking down my walls again just to set me free. Why do I, baby, why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Alright mga tol, ayan, tapos na kayo pumunta rin sa ano, Bangol Beach ata yun, Bangol Beach, sabi ni Michael, Bangol Beach daw dito sa Agno. Ilang ano siya, yung mabato lang siya dahil bato talaga yan. Maganda, linaw ng tubig, malinis. Ayan, nakapagkwentuhan kami. Ayun pala tol, correct ko lang kayo kasi diba sabi ko kanina ano, 2016 kami huli nagkita. 2012 pala yun. 2016 gumraduate ako ng college nun. 2012 pa pala yung high school namin. High school friend ko siya eh, kasama ko talaga yan, tropa. Bali ano na, 2012, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Ayun, 11 years na kaming ano, hindi pala nagkita nito. Ngayon lang uli kami nagkasama. Kaya kanina haba ng kwentuhan namin eh. Ayan, pauwi na kami ngayon. Punta naman daw kami ng ano, Dasol, Pangasinan sa view deck. Ayan.
Sabi ko sige okay lang kasi minsan lang naman kayo magkasama nito eh. Tapos pag nakakuha siya ng bagong motor daw, ayun, mag-rides kami sama yung girlfriend niya. Haba rin ang kwentuhan namin. Masalimuot din pala yung nangyari sa buhay nitong tropa ko na to eh. Nakakatawa lang din. Share pa rin kami ng mga buhay-buhay. Ayan. Bali, ito mga tol, maganda naman dito. Wag lang siguro yung pupunta kayo ng sobrang malakas ang ulan. Kaya maulan. Mahirap to kasi may off-road siya eh. Oh. Yan ang medyo mahirap. Off-road. Ngayon pansin nyo, na lang ako. Short na lang. Sa naka-chinelas. Naligo kasi kami. Basa pa yan si Michael. Naka-pantalon siya. Ligo. Ako, naka-short. Okay naman na bumiyahe rito kasi probinsya na kahit wala kang kanong kahit di ka na nakapantalon. Basta yan, may helmet. Ayan. Bali, punta kami ngayon sa Dasol, Pangasinan naman ngayon mga tol. Sa view deck naman. Ito pala mga tol, pagtapos sa off-road, ito naman yung estado ng dadaanan nyo. Naman na siya, sementado. Pero yan, medyo makitid lang. Pero goods pa rin. Ayan Maganda naman yung daanan. Makitid lang. Liblib lang yung lugar. Kaya masasabi nyo yung beach na pinuntahan natin ngayon. Siya, virgin talaga. Hindi siya ganun dinarayo. Ngayon itong pag-uwi namin, may mga gusto pumupunta magpipishing. Napakaraming isda mga tol. Hindi ko lang ma-videoan ng maayos kasi ang dami kong dala kanina. Mataas yung lugar. Maganda pag pupunta kayo dyan. May mga dala kayong fishing rod yan. Mamimingwit kayo. Masarap din. Mas dala lang kayo ng sombrero nyo para tirik kasi araw pag nasa taas eh. Ang daming isda dun sa ilalim ng bato. Dun yung mga spot na masarap pamingwitan talaga eh. Ngayon magdadasol naman kami. Dasol view deck. Alright mga tol, on the way na kami Dasol, Pangasinan. Ayan. Ganda ng daanan dito. First time ko rin makadaan dito sa lugar na to. Maganda, may kasama kasi tayo kung dito taga Pangasinan, yung tropa natin. Alam niya, ang ganda ng daanan sarap mag-rides mga tol pag ganito. Ganda ng daanan sulit na sulit talaga rides mo pag ganitong daanan. Tanggal pagod talaga. Lamig tol. Itong lugar na to parang parang gubat na iba yung simoy na hangin niya, napakalamig. Tas yung amoy niya parang damo. Yung bangkingan ganda, sulit. Pero ito sulit yung daan dito, lamig talagang nature tripping ang mangyayari. Maganda kaya nito yare. Nangyari? May sumasabit? Oo. Ay, nakadikit yung gulong Tama. May kalog ba siya? Malaki kasi itong gulong niya. Hindi naman to. Wala namang kalog. May sumasabit ba? Baka yung preno Oo, siguro. try mo. Baka hindi bumabalik yung preno kanina. Oo. Ano? Okay na? Okay na? Ay mga tol, nanikit yung preno ng harap ng preno ni Michael. Kala ko ano na nangyari. Layo pa naman ang pupuntahan namin. Nanikit yung preno sa harapan. Siya, hindi bumabalik kaya kumakapit yung preno sa harap. Sana naman walang mangyari ito mga tol
May way na rito, yan. Palaminos doon, dito Olonga po. Dito yung way na ano natin, papuntang Dasol. Ganda ng daanan dito mga tol, no? Woo! Sarap! Dami mga tol. Diretsuhan daan dito. Kaya na 104. Sarap. Sulit talaga itong ADB. So, ito na yata yung arko ng ano. Hindi ko alam kung ano arko to eh. Right mga tol, dito na tayo sa welcome Dasol City, home of quality salt. Dito pala gawa ng ano, asin. Ito pala yung number 1 na ano nila. Pinoproduce nila asin. Sulit mga tol. Ang ganda ng daanan, no? Grabe mga tol. Sarap. Ito pa ng daanan dito sa Dasol. Ito na, sa ano na kami, liblib na uli kami. Siguro lapit na kami sa pupuntahan namin. Dito rin yata yung ano eh, way pa Osmeña Beach, yung kilalang beach din dito sa Dasol. Kasi may nakita ako kanina eh, Tambobong, yan, Osmeña Beach. Mga tol, oh, ganda ng ano, mga bridge. Puro ano kurbahan din dito. Ito, Tambobong Beach 4.4, Osmeña 12.8 kilometers. Malayo pa rin, pero dito rin yung daan nila. Sulit din, nadaan namin mga ganito. Nature tripping talaga. Ayan, Osmeña, Sapa. Grabe ng daanan ta mga tol, oh. Akyat. Halos kami lang dumadaan eh, Michael. Paakyat na, baka malapit na rito yung view deck. Oh, ayan na pala. Malakapas view deck. Welcome Malakapas view deck. Sa kaya banda yan. Oh, ito. Ito na pala yan. Oh, view deck. Oh, ganda nga eh. Sarap ng daanan, no? Ha? Ang ganda ng daanan. Oo. Ito na tayo sa Malakapas view deck. Ganda dito mga tol. Kalimutan ko dalhin yung ano pre, yung monopod. Makapag-picture sana tayo ano. Alam ko lobat. Hindi monopod, yung ano. Monopod. Oo. Mabubugbog ka ng 2 oras. Ganda, no? So, dyan dito yung profile ko nung last year eh. Napapasok mo yung motor mo? Hindi, yung dati kasi bukas yan. Ayan. Dito. Pero ngayon pinagpapawal lang. Bawal na. Bakit may natisgrasya ba rito? Hindi naman kasi parang masisira kasi itong ano. Ay, yung lupa. Papasok yung sasakyan. Bakit si Antol? Bumili ka na yan. Testing niya yung ADB.
Ayan mga tol, makatahimik dito. Ito yung Malacapas view deck sa Dasol. Makikita nyo. Sa susunod babalikan natin to siguro. Sana magkaroon tayo ng drone. Mapakita ko yung buong view dito sa Malacapas view deck Dasol. Ayan. Ay mga tol, tinesing ng tropa natin ni Michael yung ABB. Nakakamiss. Ikot-ikot mo pa. Okay na. Tangin na, lalo kang pumogi dyan tol. Nakakamiss to, nakakamiss. Kaso, baka pa nagkaroon ka niyan, manchiks ka na naman. Alright guys, pauwi na kami. Na-enjoy na namin yung kwentuhan yan, yung nature tripping namin. Time check natin ngayon, 5:28 PM. Nararektaan na kami ngayon. Uwian na. Sulit din yung rides namin na to. Nakakamiss din tropa ko na to. Tuloy mo, 11 years. 2012 pa pala kami huling nagka-banding nito, huling pagkikita namin. Yan, ang dami rin namin napagkwentuhan sa mga buhay-buhay namin. Ayan, sulit na sulit talaga mga tol. Ayan, bali itong adventure natin na to, ayan, kumbaga ipasyal ko rin kayo kahit paano sa lugar na pwede nyong pagmuni-munihan. Ayan, pwede sa pang couple ride. Dito rin yung way pa yan sa Osmeña Beach Resort, yung mga private dyan. Marami yan yung mga white sand na dito rin daan. Pwede nyo rin maging choice to na dadaanan nyo, kanyari tapos yung mag beach, pwede kayo dyan sa Malacapas view deck. Yan, magano kayo dyan, sightseeing kayo. Kaya sulit din. Yan ang nakakatanggal na stress, kakalimutan mo yung mga problema sa buhay. Bali yun mga tol, hanggang dito na lang tong vlog na to. Sana kahit paano medyo nagandahan kayo sa na-share kong lugar. Although hindi naman talaga siya totally naging adventure, kasi na-miss ko din yung tropa ko na nakabanding ko rin. Yun yung pinaka magandang namin, banding namin dito. Okay, bale yun mga tol, hanggang dito na siguro tong vlog na to. Tapusin ko na siya dito. Ride safe lagi sa inyo. Salamat sa panonood. Messing with my head again.